Kamusta mga kasuki? Mahilig ka bang magnegosyo? Gusto mo bang kumita, magkaroon ng extra income? Paano ba magkaroon ng dagdag na kita or extra income habang ikaw ay nasa trabaho, nasa bahay, pwede rin naman ikaw ay tambay, no? Paano ba magkaroon ng extra income? So, simulan natin. Alam mo ba na isa sa mga hilig mo ay pwede mong pagkakitaan? Halimbawa, ikaw ba ay mahilig sa mga pabango? Ayan, syempre lahat ay mahilig sa mga pabango. So, simulan natin na alam mo bang sa hilig mo sa pabango, maaari kang kumita dito. So, paano nga ba? So, dahil dyan, samahan nyo ko, no? Mag-unbox tayo ng mga kakailanganin natin para sa negosyo or sa extra income, no? Na pabango. So, paano ba magsimula? No? Sa maliit na kapital. So, dahil dyan, so, samahan nyo ko, unbox natin itong mga in-order ko, no? Ano ba yung mga kailangan mo kung gusto mong pasukin yung pagnenegosyo sa mga pabango? Hindi mo naman kailangan na maging chemist, ganun. Or hindi mo rin naman kailangan na mag-resell ng mga mamahalin na pabango. So, alam nyo ba na merong mga, yung mga patok ngayon, no? Yung mga branded, eh, nagkakaroon na tayo ng mga low-cost, ganun, yung mga mabababang presyo, pero kaamoy yung mga paborito nating mamahaling pabango. So, ayan, meron ako dito, no, para pagkakitaan mo siya, ang kailangan mong gawin is yung bumili ka ng mga pabango, no, yung mga trusted na seller mo, no, meron dyan mga distributor na mga pabango. So, pwede kang bumili sa kanila ng mga pabango, tapos isasalin mo lang siya sa mga lalagyan. Tapos yun, mula doon, pwede mo na yun ibenta. So, eto yung mga kakailanganin mo para makapagtinda ka ng mga pabango. So, ayan. I-unbox na natin to. So, ayan. In-order ko to sa Shopee. Ayan. So, meron akong suki sa Shopee. Sa kanya ako lagi bumibili ng pabango. No? Kasi, yung seller ko na yun, no, marami akong nakikita na mga nagtitinda ng pabango. Ang kagandahan dito sa seller ko, yung kanyang pabango ay 25% oil concentration, no? 25% yung concentration nung scent niya, nung oil concentration ng kanyang scent. So, ibig sabihin, long-lasting yung kanyang magiging may iwan na bango. So, yun. Marami kasi mga naglalabasan ngayon ng mga murang pabango, no? Pero, nagkakatalo sa mga concentration. Merong naglalabas ng pinakamataas na concentration na 'yung Eau de Parfum. Ibig sabihin ng Eau de Parfum, ito ay yung may 20 to 25% ng oil concentration, no? Meron din naman mas mababa pa doon. Yun ay yung mga nasa Eau de Cologne, ganun. Meron pang mas mababa doon. Pero, yun. Yung ipapakita ko sa inyo, yung in-order ko na pabango ay 25% yung kanyang oil concentration. So, ayan, box na natin to. Ayan. So, ito yung mga kakailanganin mo kung balak mong may term dun eh. Parang bibili ka ng malaking pabango tapos ititingi-tingi mo, yun yung term dun eh, tingi-tingi, parang ganun. Parang, kunwari, bumili ka ng pabango na 200 ml, no? Pwede mo siyang ibenta sa mas maliit na halaga. Siyempre, para maliit yung halaga, kailangan maliit din yung ml niya. So, ang mga kailangan mo ay ito. Masyadong higpit yung ano. Ayan. So, dalawa yung seller na inorderan ko. Yung isang seller, no, sa kanya ako bumili ng mga 10 ml, no. Ito yung parang yung mga tester ganun. Mga tester bottle. 10 ml siya. So, ganito ang kanyang itsura. So, ayan. So, grabe ang packaging, ha? Sobrang higpit. Kung magtitingi-tingi ka ng pabango, syempre, kailangan simulan mo muna sa maliit na bote. Kasi, syempre, no, mas malaking bote, mas nagiging mahal yung pabango. Syempre, mas maraming laman. Ito ang itsura ng mga perfume bottle. Ayan. Ang cute. Ayan. So, ito yung itsura ng ating 10 ml. Ayan. 10 ml na glass bottle. Ayan. Ganito siya, guys. Ayan. Yung ganito kalaki. Ayan. Ayan. Ang mailalaman mo dito ay 10 ml. So, ayan. So, ito guys, yan. Nadidinig nyo ba? Ito ay glass. Yan. Kapag ka glass, karaniwan na nilalagay dito ay yung perfume. Yun, Eau de Parfum. Yun, Eau de Parfum. So, kailangan glass. No? Kasi nga mataas yung oil concentration, no? 25%. So, para mas elegante siyang tingnan, para mas ma-preserve yung kanyang scent, kailangan sa glass nakalagay. So, ito ang itsura ng 10 ml glass. Yan, glass bottle. So, marami siyang mga kulay. Pink. Meron din namang yellow. Ayan. Tapos, meron din tayong blue. Ayan, kita nyo ba? Merong blue. Pakita ko sa inyo. So, shout out sa seller, no? Sobrang secure, no? Balot na balot talaga sa bubble wrap. So, thank you sa seller. Yan. Hirap na buksan. Yan. Yan. Ayan siya, guys. Ayan, meron tayong blue. Tapos, merong yellow. Ayan. Ayan ang blue. Ganda. Tapos, meron pa tayong ibang kulay. Violet naman to. Ayan siya. Ayan. Diba? Ang cute niyang tingnan. Iba-ibang kulay. Ayan. Tapos, meron pa ibang kulay. So, ayan. Orange. green. Ayan. Eto guys, yan. Yan yung mga iba-ibang kulay ng ating 10 ml na glass bottle na gagamitin natin para paglagyan ng ating mga Eau de Parfum, no? Or yung ating pabango. So, ayan guys. So, ayan yung mga pwede natin gamitin para sa 10 ml. Yan. So, glass siya. Tapos, hindi lang ito yung pwede mong paglagyan. May iba pang design. Yan. Bukod sa may iba-ibang kulay ng takip, yan, meron pang ibang design na akong kinuha. Yan. Papakita ko sa inyo. Yan. Ang tawag dito ay gradient. Yan. Gradient glass bottle na 10 ml. So, gradient, kasi feeling ko dahil sa yun, meron siyang two-tone na kulay. So, ayan. May kulay itong takip niya. Ayan. Yung pinaka ganito, may kulay. Plus, yung pinaka glass niya, glass din to. Ayan, glass din siya. May kulay na yung mismong bottle. Ito, ang tawag dito ay clear glass bottle. Ito naman ay gradient. So, ayan. Yan ang kanyang pagkakaiba. Ayan. So, syempre, itong plain, no, mas mura. Ito, medyo mahal yan. Medyo mas mahal siya ng konti. Kasi kapag sinarin may pabango dito, yun, parang mas presentable siyang tingnan, diba? Ayan ang kanyang itsura. Ayan. So, again, meron din siyang iba-ibang kulay. Ayan. Ito yung kanyang iba-ibang kulay. Ayan. Meron tayong violet. Oops. Meron tayong green. Blue. Orange, red. And then, itong pink. So, ayan. O, diba? Ang gandang tingnan. So, ayan. So, yan yung mga 10 ml natin na glass. Ayan. Ang tawag naman dito ay oops, mini funnel. Ayan. Mini lang siya talaga dahil ayan, sobrang liit niya. Ayan. Mini glass funnel. Ayan, sobrang liit niya. Yeah. So, kakailanganin mo to kapag nagsalin ka na ng perfume. So, ayan. Saktong-sakto lang siya. So, dito natin i-example sa may kulay. Ayan. So, kapag magsasalin ka na dito ng pabango, ayan, kailangan mo ng mini glass funnel. So, ayan. Yan ang mga kailangan mo kung ikaw ay magtitingi-tingi ng pabango. So, syempre, kung ilan yung scent mo, kailangan yun din yung bilang ng iyong mini glass funnel. So, ang in-order natin ay marami. Ayan. So, ayan. So, ayan, o, diba? Maraming tayong in-order na mini glass funnel kasi nga, kada scent, no? Kunyari, ang scent ng isa ay, kunwari ay Nenuco, yun. Nenuco is yung kids cologne. So, kailangan yung amoy nung isa para lang dito. Tapos, yung susunod naman na ibang scent. So, kailangan panibago na namang mini glass funnel ang gagamitin mo para hindi makontaminate or magkahalo-halo yung amoy nung bawat isa ng mga pabango. So, napakahalaga na separated yung mga gagamitin mo depende sa kung ano-anong scent ng iyong isasalin. So, ayan yung ating gamit, no? Next naman natin ay i-unbox. So, syempre, nag-unbox tayo nung mga bote na gagamitin natin kung tayo ay magsasalin ng mga pabango. Susunod naman natin i-unbox ay yung mga pabango na ating in-order. Ayan, so may nakalagay siya na fragile. Ito yung ating perfume refill, no? Ayan. Sa ganito lang siya nakalagay kasi nga i-refill natin siya sa mas maliit na lalagyanan. So, ang scent nito ay Angel's Breath. Bango niya. Si Angel's Breath nasa citrus side yung kanyang amoy. Ayan. Ang bango niya. Ayan. Ayan, citrus. Ayan. So, Angel's Breath, Kids Collection. Ayan. So, ito ay Eau de Cologne. Ayan. Kapag ang kagandahan dito sa aking seller, no? Sa aking kinukuhanan ng mga pabango. Kapag Eau de Perfume, siya ay 25% ng oil concentration. Kapag ka naman Eau de Cologne, nakagaya nito sa mga kids, ito ay may 20% na concentration, oil concentration. So, yun ang kagandahan ng aking seller, no? Super trusted na yung aking seller sapagkat sila ay 17 years nang nag-ooperate, no? Sila ay naghahanap talaga ng mga magre-resell ng kanilang mga perfume. So, yung kanilang scent, no? Yung kanilang oil-based na scent ay nanggaling sa Germany. So, ayan, ang bango. Ito naman ay baby fresh, amoy baby. Amoy baby. So, dalawa lang yung aking in-order kasi meron na ako ng isa pa, Nenuko. So, Nenuko naman yun. Yun yung favorite na scent ng aking mga anak, yung Nenuko. So, kaya ito lang muna, no? Kasi meron pa akong isang ganito na marami pang laman. So, ayan. So, ayan. Ito yung example nung sa mga kids collection. Ayan. Siyempre, no? Kung magbebenta ka, siyempre, ang target market mo dito ay of all ages, no? Sample, kapag ka mga Eau de Cologne, siyempre ang target mo dito ay mga bata. So, kaya Eau de Cologne, so sa mga bata. So, kapag ka naman Eau de Perfume, siyempre ang target mo niyan ay yung mga dito, mga teens, yan. Nagsisimula sa teen. So, yung mga nasa high school, yan, hanggang sa mga pataas na ng edad. So, yan ang target mo naman sa pabango, sa iyong Eau de Perfume. Oops. Oops. Wow! May free na send sa akin si seller. Ayan, free ito. And thank you for your purchase. Ayan. So, ayan. Bigyan niya ako ng tester. Uy, ang bango rin. Ayan. Yung tester na binigay niya sa akin ay Kenzo. Ayan. Kenzo. Kung di ako napakamali, ito ay 2 ml, no? Tester ito. 2 ml. Yan, yung ganito kaliit. Mga nasa 2 ml ito. Ayan. So, magagamit natin to as tester. No? Kenzo. Yung kanyang inspired na, ano, scent. for women. So, thank you seller. Thank you sa seller. Napakabait ng ating seller. Ayan. So, every time na umorder ako sa kanya na pabango, lagi niya ako binibigyan ng tester. No? Para siguro, para maamoy ko rin yung ibang scent nila. No? Kasi ang favorite favorite scent ko talaga is Eklat. Ayan. Si Eklat. Bango ng Eklat. Tapos, syempre dahil siya yung seller natin ng pabango, umorder na rin ako sa kanya ng iba pang mga packaging, no? Yung mga iba-iba. Kanina, sa ibang seller, umorder ako nung small funnel, mini funnel at saka ng 10 ml na glass bottle. So, dito naman sa aking seller ng pabango, umorder ako sa kanya ng iba pang, sizes. No? So, mamaya ko napapakita sa inyo. Yung mga pabango muna yung papakita ko sa inyo. Ito na yung mga scent na ating i-refill at ibebenta. So, unahin natin itong si Clinique Happy. Ang bango niya. Ayan, si Clinique Happy. Umorder muna ako ng 120 ml. No? Ayan. So, kasi nga, ang balak ko, i-refill ko siya. No? Sasalin ko muna siya sa 10 ml. So, syempre, di ba, ikaw, kapag bibili ka ng pabango, hindi ka naman agad-agad bumibili ng malaking pabango, eh, di ba? Nagsisimula ka muna sa maliit na lalagyanan. So, syempre, kapag ginamit mo na yun, no? Kapag nagustuhan mo yung scent na yun, kung talagang long-lasting na, no, sa iyo, sa susunod, no, parang, order ka na, pwede ka na umorder ng mas malaki pa doon kung yun ay naging favorite scent mo. So, umorder tayo ng Clinique Happy for Men. Ayan, yan yung inspired na scent niya. So, again, yung ating perfume, no? Yung ating UD perfume, ito ay 25% na oil concentration. Tapos, meron din tayong Jo Malone, Nectarine Blossom and Honey. Ayan, 120 ml din siya. Tapos, meron din tayong Polo Sport. Ayan, inspired by Ralph Lauren, yan, for men. Yan, Polo Sport. Ang lalaki. Meron din tayong Happy Heart Clinique for women. Ayan. Meron din tayong Hugo Boss for men. Ayan, Hugo Boss. Ayan. Meron din tayong Clinique Happy for women. So, kanina, Clinique Happy for men. Ito naman ay for women. Tapos, meron din tayong Light Blue DNG Women. Ang bango din nito. Ayan. Isa rin to sa aking mga favorite na scent, no? Pangalawa kay Eklat. Eklat ang aking number 1 na favorite na scent. Pangalawa yung si DNG. DNG na Light Blue. Ayan. Tapos, meron din tayong Cool Water by David Off. Ayan. Yan ang ating mga favorite na ano, isa sa mga mababango, no? And then, meron din tayong Incanto Shine, Salvatore Ferragamo. Ayan. Ayan. So, yan yung ating mga in-order na scent sa aking favorite na seller. So, again, hindi na ako umorder ng Eklat kasi meron na akong malaki. So, meron akong ganito kalaki na Eklat. So, mula doon, pwede na akong kumuha doon, re-refill ko dun sa 10 ml. So, ayan yung ating mga kinuhang scent na i-refill natin sa 10 ml glass bottle para mula doon sa mga 10 ml na yun, no? Pwede na natin i-alok yun sa ating mga kaibigan, katrabaho, kakilala, kaklase, ganun. So, kapitbahay, kamag-anak, yun. So, mula doon, pwede ka nang kumita sa pagre-refill mo ng iyong mga pabango. So, tapos, ayan. Ayan, hindi ko na binuksan. Balik na natin siya. Ayan. Tapos, eto naman. Ayan. So, kung balak mong magbenta, no, ng mga pabango, syempre, kailangan meron kang tester. Ayan. Syempre, kapag magbebenta ka, mahalaga yung meron kang ipaaamoy sa iyong target na customer. No? Mas madali kang makakabenta kung yung produkto ay kanilang nakikita plus naaamoy. Kaya umorder din tayo kay seller ng tester, Brian. So, itong tester naman natin ay, kung di ako nakakamali, 3 ml. Yeah, 3 ml yung ating vial. Tester vial na in-order sa kanya. Oops. So, ayan. So, ganito siya, kaliit. Ayan. Ito yung 3 ml na tester. So, ayan. So, kada isang ganito, isang cent. Tapos, lagyan mo na lang ng label. No? Para kunwari, meron ka ng target na customer. Ipapaamoy mo lang sa kanya, no? Magsalin ka lang dito. Refill mo lang to, no? Ng cent. Tapos, yeah. Meron siyang stopper. Ayan. Ayan. Pag may laman na siya, salinan mo to. Tapos, ayan. So, ayan na. Kunyari, may laman na siya. So, lagyan mo ng label para ipapakita mo or ipapresent mo sa iyong mga customer yung mga cent na iyong mga ibebenta. So, syempre, yan, pag-tester. Yan, mga customer, amoy-amoy. Tapos, pwede rin nilang i-sample sa kanilang kamay. Yan, amoy-amoy. Ganun-ganun. So, napakahalaga na laging meron kang tester. Yan. So, kaya meron tayong in-order na vial pang tester. So, marami tayong kinuha kung ilan yung ating cent, yun din yung ating tester. So, again, ito ay 3 ml. Yan, 3 ml ito. No? Ito naman ay 2 ml. Diba? Yan yung kaibahan. Yan. Ayan. Si seller, meron din siyang binibenta na ganito. Yan. Ito yung 2 ml. Siyempre, mas prefer natin yung mas malaki. Yung 3 ml. Ito yung 2 ml. So, siyempre, yan. Pag marami kang target na customer, mas maganda kung maraming laman yung pang test mo sa kanila, no? Kaya yung mas malaki na yung ating kinuha. 2 ml, ito naman yung 3 ml. So, available siya sa aking seller. Tapos, ayan. So, next ko namang ipapakita sa inyo yung mga dito. Again, yeah. Testing natin. So, ito yung ating mini funnel. Magsasalin ka dito sa iyong tester. So, ayan. Ayan. O, diba? Kasyang-kasya. Salin na lang siya. So, meron ka ng tester. Kaya napakahalaga na meron kang mini funnel para kapag nagsasalin ka, hindi natatapon yung mga pabango. Tapos, ayan, next na ipapakita ko sa inyo yung mga tag dito, yung mga iba-ibang ml or iba-ibang itsura ng bote, mga packaging, no? Ayan. Meron akong in-order na ayan. Ito yung bote niya. Ayan. Ito guys. Papakita ko sa inyo. Ito yung clear glass bottle. Kasi clear talaga, kita mo yung loob. Ito naman, ang tawag dito ay frosted. So, frosted yung malabo. Yan. Malabo siya. Frosted, mukha siyang malamig. Mukha siyang basta yun. Medyo malabo siyang tingnan. Ang tawag dito ay frosted bottle. So, ayan, glass din siya. So, yung ganito kaliit, ang laman nito ay 50 ml. Ito ay 10 ml. Ito naman ay 50 ml. Ayan. So, umorder na tayo nito para if ever na meron tayong repeat order na gusto nila mas malaki. Kunwari, ang una nilang bibilhin ay 10 ml. Pag nagustuhan nila yung scent, syempre, gusto nila mas malaki, no? Yung kanilang magiging pabango na next order. So, automatic meron na tayo nakahandang bote. Sasalin na lang natin. So, ito ay 50 ml. Ayan. Meron din tayong kinuhang 60 ml. Ayan. So, eto naman guys. Ayan. Frosted bottle pa rin siya, pero round. So, round frosted bottle. Ito ay 60 ml. Meron tayong square na frosted bottle. Ito ay 50 ml. Square, 50 ml. Ito naman ay round frosted bottle. Ito ay 60 ml. Ayan. Ayan. So, 50, 60. So, ang next na ipapakita ko naman sa inyo ay yung 85 ml. Ayan. Ang laki niya. Ayan. So, ito naman ay ayan. Round frosted bottle. Ito naman ay 85 ml. Ayan. So, meron tayong 50 ml. Meron tayong 60 ml. At meron din tayong 80 ml. Ayan. O, diba? 50, 60, 85 ml. Tapos, eto yung ating 10 ml. So, ayan. So, ayan yung mga sizes, no? Yeah. Ayan yung mga sizes na pwede nating paglagyan kapag tayo ay nag-refill ng mga pabango, no? Para merong choices yung ating mga customer kung ano yung gusto nilang paglagyan ng pabango. Kung gusto nila ng small version, meron tayong 10 ml. Kung gusto naman nila ng 50 ml, eto 60 at 85. So, meron pa yan iba-ibang sizes, pero isa ngayon, ito lang muna yung kinuha ko, yung sinample ko, no? At syempre, lagi nating tatandaan, ang presyo ng mga pabango ay nakadepende sa kung ilan ang laman ng bote. At syempre, nakadepende rin yun sa materials ng bote. So, gaya nga ng sinabi ko sa inyo, no? Kapag glass, iba ang presyo niya sa clear at saka sa gradient. Iba ang presyo nilang dalawa. Mas lalo namang iba ang presyo ng frosted. Yan. So, si frosted, siya yung medyo mahal, no? Mas mahal siya kumpara sa ibang bote. May iba-ibang klase ng bote. Karaniwan nga, no, sa mga pabango, alam nyo ba na karaniwan sa mga pabango, eh, napapamahal ka, depende kasi sa itsura ng packaging, no? So, mas magandang bote, asahan mo na na medyo mataas ang presyo. Bukod sa laman ng pabango, kung ilang ml, nakadepende rin yun, syempre, sa packaging materials, no? Sa pagkakapresent ng produkto sa'yo. So, mas magandang packaging, mas malaking laman, siyempre, asahan mo na na mas malaki rin yung babayaran. Siyempre, meron na tayong gagamitin. Meron na tayong mga pang-packaging, no, sa ating perfume, beauty perfume. Siyempre, hindi ko rin nakalimutan na bilhan ng pang-lalagyanan yung ating ibebentang beauty cologne, no, para sa ating mga chikiting, sa kids. Siyempre, kumuha naman ako nito, no. Ayan. Ito ay, ang laman nito ay 35 ml. Ayan. Pabuksan natin. So, ganito ang kanyang itsura. So, ito naman is PET bottle or PET bottle. Ayan. So, ito ay plastic. So, syempre, mas mura to. Ayan. Gagamitin naman natin ito sa kids cologne, sa kids collection, no? Sa ating beauty cologne. Ito ang ating gagamitin packaging, no? Yung PET bottle. So, ayan. So, ayan lang guys. Ayan. Marami tayong kinuha para sa ating kids collection ng ating mga ibebentang pabango. So, ayan guys. Yung ating unboxing, yung mga pinakita ko sa inyo, yun yung inyong mga or ating kakailanganin kung ikaw ay papasok sa pagbebenta ng mga pabango. So, kung magbebenta ka ng pabango, hindi mo kailangan na maging chemist na ikaw yung gagawa ng pabango. So, pwede mong simulan sa maliit na kapital. So, pwede kang mag-refill. Bili ka ng perfume refill, yung pinakita ko sa inyo kanina. Tapos, bumili ka lang ng mga maliliit na bote para lagyan mo yun ng laman at simulan mo ng magbenta. So, ayan guys, kung nagustuhan nyo yung ating unboxing ng mga kakailanganin sa iyong gagawing perfume business. So, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang ating notification bell para na-update kayo sa ating mga na-upload na video. At guys, sa mga susunod na video, no, ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-refill yung ating mga ibebentang pabango at mga cologne, at tuturuan ko rin kayo kung paano ba magpresyo or paano nyo prepresyohan yung inyong ibebentang pabango. So, kaya siguruhin mong ikaw ay nakasubscribe at nakahit ang yung notification bell para yun, para masubaybayan mo yung ating mga ang ibibigay kong tips, ganun. Tips para sa papasukin mong perfume making, small business, yan. So, pwede mo nang simulan ngayon, bukas, at magpakilan. So, guys, kung mahilig ka sa pabango, so, pwede mo itong pagkakitaan, guys. Extra income, promise. Ang kagandahan dito sa perfume, no, sa mga pabango, no, ito ay hindi nabubulok. No, hindi siya katulad ng pagkain na kunyari nagbenta ka, pag hindi naubos yung benta mo, pwede siyang mapanis, no? Tapos, kagandahan dito, no, araw-araw siyang ginagamit, no, of all ages pa, no? Pwedeng bata, mga teenager, matanda, no? Yan, so kagandahan dito sa ganitong negosyo, lahat, no, lahat ng edad pwede mong bentahan. At yun, no, ang maganda dito yung mga, kung meron silang mahilig sa mga branded na pabango, no, pwede mong i-present sa kanila yung iba-ibang klaseng scent na inspired. So, inspired lang, inspired by, ganun. So, yun yung kumaga parang copycat. So, yun. So, ayan guys, kung gusto mo ng extra income, so yun, sa mga susunod na video, tuturuan ko kayo kung paano mag-markup, no? Kung paano ba ang kitaan sa ganitong klase ng negosyo or sa ganitong klase ng negosyo talaga. So, sa ganitang klase ng business, no? Sa perfume business. So, ayan lang guys. Maulan na, naririnig, diba? So, ayan lang guys. Bye!